Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa oras na rin ngayon na 11:25 p.m. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo na naman ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jalo. Mga kabisyo, ito po ang programa na hindi ka uusgahan, bagkus ikay pakikinggan. Ito po ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge culture. Kaya po nasa kabilang linya na po natin ang ating caller ngayong gabi sa ating Top Secrets. Mga kabiso, halika, pakinggan po natin siya. Good evening po sa inyo. Good evening po. Yes ma'am, good evening ma'am. Ano pong pangalan, edad at taga saan? Hello, ma'am? Mga kabisyo, nawawalan po siya ng koneksyon. At antayin lang po natin sana makabalik ang kanyang koneksyon. Ayan. Hello po, good evening po. Okay, ma'am. Ma'am? Ma'am? Loud and clear Yes. po ba ako sa inyo? Yes, sir. Okay, ma'am. Ma'am, stay na lang po kayo dyan sa pwesto ninyo para hindi na po mawala yung yung signal po ninyo. Opo, sir. Okay, ma'am. Ma'am, taga saan, ilang taon, at ano po ang pangalan? Taga Cavite po, 35 years old, and I'm Reyna po. Okay, 35 years old, taga Cavite, and ang pangalan is Reyna. Tama po ba ako? Yes po. Okay, ma'am. Ma'am, ano ang top secret mo? Yung ex ko po na 7 years, ex ko na po Ngayon po, lihim pa po siyang nakikipag-communicate sa akin. Not Messenger, not Viber, WhatsApp, in email po. Yun yung ngayon na nakikipag-communicate siya. Okay, ma'am. Tama po ba ako na narinig, ma'am, na yung ex nyo po ng 7 years ay patuloy pa rin pong nakikipag-communicate sa inyo? Opo. Ma'am, ano naman pong mali dyan kung nakikipag-communicate po siya? Actually, sir, niloko niya po kasi ako. Niloka nila ako actually ng pinagkakatiwalaan namin or naging best friend namin, which is ka-live-in niya na ngayon sa ibang bansa. Mhm. Yung LDR po kasi kami for 6 years. Never ko pa po, hindi pa kami nagkikita, hindi pa kami as in personally in touch. Dapat 2020 pero nag-pandemic. But this year lang, wala kaming formal break pero bigla na lang niya akong binlock. Tapos ang nag-amin na may karelasyon siya is yung pinagkakatiwalaan naming best friend namin, which is siya pala yung ka-live-in. Mhm. Ang pinagtataka ko lang is bakit nakikipag-communicate pa siya sa akin through email kahit may ka-live-in na siya doon. And then yung ka-live-in niya ngayon, nagtatanong pa rin sa akin kung nagchat-chat pa ba o hindi. But I still ignore them. Hindi ko na lang sinasabi sa kanya na nakikipag-communicate pa rin sa akin yung ex ko kahit kayo yung magkasama.
Ma'am Rina, Yun lang Ma'am Rina, po. tama ba ako ng pagkakarinig kanina? Himay-himayin natin yung kwento nyo. Na etong Opo. si Guy ay hindi mo pa nakikita. Literal na long distance relationship talaga kayo nito. Literal. Opo, literal po talaga. Nagkakilala kami nung nasa abroad ako. Then, siya nasa ibang bansa din. Okay? Then, yung ka-roommate ko, yung friend niya na nagpakilala sa akin. Okay. So, umuwi ako ng Pinas. Then, dapat uuwi din siya. Pero, nag-renew ako ng contract. Hindi po. After ng vacation ko, bumalik ako. Tapos siya naman yung nagbakasyon. Mm-mm. Tapos, ang plano po is kukunin niya ako. Pero dahil nag-pandemic, another, na naman po. Mm-mm. Hindi ulit kami nagkaroon ng chance na magkasama or magkita man lang. Pero yung family ko po is na-meet niya na. Kasi nung nagbakasyon siya dito sa Pilipinas, talagang puminuntahan niya yung pamilya ko. Mm-mm. Pero kami, never pa talaga. Sa 7 years na yun, puro video call lang, chat. Yung 24/7 akong naka-video call. Grabe. Yun. Alam mo, Rina, kung nakita ka niya sa personal, sa totoo lang ako naman mismo magsasabi. And sa mga kabisyo natin ngayon na nakatutok through online, on air, nako, sayang at magsisisi tong lalaki na to kung ba't hindi ka niya nakita sa personal. No, Rina? Tama ba ako Actually doon? po, sir. Opo. Actually, sir, yung mga kasamahan niyang umuwi sa abroad, may pinapadala siya. Minimit ko sa airport. Oo. Sinasabi, ang ganda pala ng girlfriend mo, bakit niloloko mo pa? Tapos doon ako nagkakaroon ng hint na, Tapos bigla niyang aagawin yung phone. Tapos biglang change topic na. Alam mo po, sir, sa 7 years na yon, kahit nagbibideo call kami, may times na may nagbibideo call kami, tapos may darating siyang kaibigan, sasabihin, nakita ko yung girlfriend mo doon tapos yung cellphone, iaalis niya sa mukha niya, not knowing na nakaharap sa may salamin. Tapos nakikita ko yung reaction niya na, kausap ko si Rina, gano'n. But, after nun, pagbalik niya sa harap ng cellphone niya, sasabihin ko, bakit? Sinong girlfriend? Hindi ako yung kausap. Yun po, sir, yung mga kasama niya sa abroad is nakikita ko na. Wag mo na banggitin 'yon. Ako na lang ang magsasabi sa mismong mga tao ngayon. Baka sabihin nila nagbubuhat ka ng bangko o kinakwento mo. Ako na mismo, mga kabisyo, yung kausap natin ngayon, pang-artista ang itsura. Ayan, bibigyan ko lang kayo ng idea. Ayan, pang-artista talaga. Artista talaga ang itsura. Oh. Okay? So, may artistang itsura ngayon, mga kabisyo, na naloko at iniwan at pinagpalit sa best friend. Mamaya ka na, Rina. Ipopromote mo na kita. Baka naman malungkot ka ngayon eh. Baka nasasad ka. Gusto ko lang sabihin sa mga kabisyo natin na napakaganda ngayon ng caller natin. At eto po talagang walang pinipili. Minsan ng mga manloloko, kahit napakaganda mo na, napakabait mo na, lolokohin at lolokohin ka pa rin. 'Di ba? Rina, so hindi kayo nagkikita neto, hindi kayo sasama. Hindi po, never po, kahit sex, kahit, sorry for my word, sir. Okay lang. Kiss, anything, wala. Pero sa loob po ng 6 years and 7 years is, nag-invest ako. At the same time, single mom po kasi ako. And talagang, in terms of my child po, is talagang tinulungan niya po ako. At na-treasure ko na, na-appreciate ko naman lahat ng tulong niya. Ang top secret ko lang po is yung bakit nagagawa pa rin yung makipag-communicate. Ang hindi ko lang maintindihan, yung birthday ko po, siya yung unang-unang nag-email, hanggang lagi niya po akong kinakamusta, kino-congrats, kasi yung mga achievement ko na nalaman niya, kahit naka-block ako sa lahat ng social media niya. Okay, Rina. Yun po. Rina, tanong ko lang din. Nare-replyan mo ba yung mga message sa'yo? Tapos bigyan mo ako naman ng
sample message niya sa'yo na na sinasabi dun sa email na miss na kita. Ganun ba? I love you, miss na kita, patawad, sorry. Ganun, ano ba? Bigyan mo naman kami. Sabi po, kahit anong mangyari, ikaw at ikaw pa din. Yun yung last message niya sa akin. Kahit anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Yun ang sinasabi sa'yo. Yes po. Ba't niya daw ginawa yun? Hindi mo ba siya nireplyan na tinanong mo siya na, ako pala bakit mo ako niloko? Tas kaibigan pa natin. Ano sagot niya? Kung tinanong mo man yun. Ganito po kasi nangyari. May nagka-problema po siya doon sa ibang bansa. Mm-hmm. Hindi po kayo maniniwala. But kahit nandito ako sa Pilipinas, nandun na siya yung to the point, naging TNT na siya. Tapos ako yung nag-email, ako naganap ng work sa kanya, nagsama ako sa group ng mga Pinoy doon sa bansa na yon, and then I'm looking for the job. Ikaw, pasukan mo to, applyan mo to. Minya, hindi naman yan yung posisyon na ang pinasok ko eh. Sabi, hindi, try mo lang. Kasi naghanap sila. Sabi niya, sige, try mo i-chat. Tapos chinat ko po yung Pinoy na yon na baka hiring kayo, ganyan. Sabi niya sa akin, wala akong resume, di ako po gumawa. Tapos pinuntahan niya po. Tapos ngayon, natanggap ako, kailangan ko ng certification. Tapos ako po yung gumawa. Tapos sabi niya, paano yan? I-email nila yung employer sa Pinas. Ako po nagpanggap na kunwari employer niya, nakatunayang nag-apply siya sa restaurant. Tapos ako rin po yung nakipag-usap doon sa employer. Alam niyo, yung email. Kasi po, siya yung tipong lalaki na napapanghinaan na ng loob. Tapos, ginawa ko po yung lahat. Email ako ng email. Talagang po, yung bansa na po yun is mayamang bansa din siya. Talaga po na hanggang sa ngayon po maganda na yung trabaho niya. Nagsimula siya assistant, tapos ngayon naging head siya. Kaya po, kukunin niya dapat ako doon. Kasi yung employer, ako yung nakipag-usap before doon para lang mapasok siya. Tapos yun, kaya niya lang naman daw nagawa yun. Kasi every time po na nagkakaproblema siya sa work, wala siyang lakas ng loob na nalapitan kung sino-sino. Tapos ako yung, hindi po sa inaano ko pero based on yung pinagsamaan namin. Nandito ako sa Pinas. Agad, sorry po, sir. Go lang, nakikinig ako sa'yo. Nakikinig kami sa'yo. Ilabas mo lang yan, go lang. Nag-email ako para maghanap siya ng work doon kasi yung bansa na yun. Wala kang employer, mapapauwi ka. Until nalaman ko, pumunta yung best friend niya doon sa bansa na yun. Akala ko, may pinadala lang, ganun. Dahil TNT siya doon, tapos yung best friend namin na yun is okay pa yung visa. Sabi niya, ginamit niya lang yun kasi wala na siyang work, wala na siya yung wala. Kaya pala sabi ng mga kaibigan niya, as long na ikaw yung inuuwian, okay lang. Yung parang, as long na ikaw yung tinatawagan, ikaw yung binibidyo call, okay lang. Kasi lalaki yun, may pangangailangan yun. Yung mga ganun po, hindi pa ako natauhan. Pinatagal ko pa ng 7 years. Tapos, andyan po yung may pupuntaan sila. Pero sabi niya walang wifi or signal sa lugar na yun. Pero another call siya. Tapos to the point po na sinerch ko yung meaning ng another call. Kasi sinasabi niya na tulog daw siya noon. Pero hindi ko alam na yung nagko-comfort sa amin dalawa pag nag-aaway kami is kalibin na pala niya.
Kaya pala hindi na rin siya interesado na papuntahin ako. Kasi kalipin na pala nga niya. Pero bakit ngayon? Even sa TikTok, chinachat niya ako. Sa email, chinachat niya ako. Pero binlock niya ako sa Messenger, sa Viber, sa WhatsApp. Alam mo po, sir, naka 50 pieces na SIM card ako. Kada niya ako binablock sa Viber, sa WhatsApp. Bumibili ako ng bagong SIM card. Ma'am, di ba po ma'am yung anak nyo hindi niya naman anak? Tama po ba ako? Hindi po. Yes. Sa ibang guy po ito, no? Opo, after po nung ama ng anak ko, hindi na ako nag-boyfriend. Yes, Siya na yes. yung pangalawa. Yes. Tapos ito pa yung naranasan ko po. So hindi kayo nagkaanak kasi hindi naman kayo talaga nagkita tulad nga ng sinasabi mo. Sa mga bago pong pasok, hindi po anak ni Sir yung kasama po ngayon ni Ma'am. Ni first guy po siyang kasama. Pero syempre, nag-invest ka doon ng ng time, effort, pagmamahal, 'di ba? Doon sa tao na 'yon. And pinaniwalaan mo rin yung mga sinasabi niya. At the same time, ganun din naman siya sa'yo. Pero sa pagkakakilala mo doon sa guy, mabait naman ba? Kasi minsan, kahit anong bait ng isang lalaki, kapag merong ahas o tukso na nakasama yan, minsan nawawala eh. Nai-gets mo yung point ko, ma'am? Na oo, kilala mong okay yung guy, mabait yung guy, 'di ba? Tuwid yung guy, alam mo naman na hindi ka lolokohin. Pero kasi kapag ang guy ay nadikit yan sa tukso at medyo mahina rin yung kalooban niya para dun sa tukso, yun yung mangyayari sa inyo. Yun yung nangyari sa kanya siguro. Ikaw ba, ano bang tingin mo? Talagang siya, pinlano niya yan? Ginusto niya ba talaga yan? O natukso siya nung babae o best friend? Kasi mas alam mo yung sitwasyon at gusto lang namin din malaman kung ano ba yung tingin mo na nangyari. Actually, sir, yung mga 4 years pa lang namin, meron na pong nag-send sa akin na babae na kasama siya na nakahubad. Okay. Sabi niya kasi nung nagkakalabuan lang kami niyan. Then, hinayaan ko po kasi may mga times naman po talaga na nararamdaman kong nagbabago siya. Diyan po yung 24/7, nag-ano siya, nag-video call. Kahit saan po ako pumunta, kahit sa trabaho, kahit sa happenings, naka-video call po kami. Kaya nararamdaman ko po. Pero syempre, 7 hours yung difference namin. Hindi ko po alam kung ano yung mga ginagawa niya. Siguro po natauhan na lang po ako nung last na namin na in-email niya ako sa company namin na ako daw yung nagloko, ako daw yung kasi sir, hindi ko na siya talaga nire-reply. Parang napagod na po ako kasi halos magalit na yung pamilya ko sa akin kasi nga lagi akong nakakulong, lagi akong kasi po talagang hindi kasi nila maintindihan na although hindi pa kami nagkita pero nag-invest ako ng 7 taon doon sa tao. Ma'am, anong work mo, ma'am? Yung siniraan ka niya? I'm a manager po. Saan? Hindi ko na po ibabanggit din. Ano? Fast food ba to? Bangko ba to? Or ano? Ano lang? Bigay ka lang. Po. Ano po? Ano po? Fine dine-in restaurant. I see. Okay. So, nag-email siya doon sa company? Sa HR? Yes. Para siraan ka? Actually, yung email na yun is for the complaint, for in general po dito sa Pilipinas po. Then, dun ako nag-breakdown na tama na kasi okay lang sirain mo ko lang pero yung hanap buhay ko para sa mga anak ko is tama na. Yun lang po. Yun yung nagpa-realize sa akin na
tumigil na ako. So ma'am, it means ang nararamdaman mo ngayon ay wala na talaga. At desidido at konkreto na Wala na po. yung nararamdaman mo na ayaw mo na sa kanya. At Ayaw ko na po sa kanya. Tapos ito po pa, friend ko pa po yung best friend na kalibin niya na ngayon. yes. Friend ko siya sa TikTok. Nakamusta niya ako. Then, usual po na parang walang nangyari. Yun po, never akong nagmura or something bad words against sa babae kasi wala naman siyang kasalanan eh. Ang may kasalanan talaga dito is yung ex ko. Alam mo yung, kung gusto kong mag-revenge, sasabihin ko dun sa girl na pag magkaaway kayo, chinachat niya pa rin ako sa email, sa TikTok, binubyo niya ako. Sorry po Go lang, nakikinig kami. Nakikinig ako sa'yo. Yun lang yung masakit na after po nun. Is parang usual lang na parang wala kayo nasaktan na tao. Tapos mag-email ka sa akin na parang Wala lang nangyari. parang wala. Kasabihan mo pa na ikaw at ikaw pa din. Bigla mo nga akong binlock. Bigla mo kung hindi sinabihan na hiwalay na tayo kasi meron akong iba. Ang last na sabi niya po sa akin, matutulog daw siya, kailangan niya ng pahinga. Yung pala, kaya niya pala ako pinontak nun kasi magkaaway sila. Tapos yung pagtulog mo, 2 days, binlock mo na ako kasi nalaman ko na kilala kong tao pala yung kalibin mo. So it means kapag may kaaway lang siya, yung partner niya at kailangan niya na makakausap, nandiyan siya sa'yo, kinokontak ka niya. Tama ba ako? Yes po. Okay. Ang alam ko po ngayon is may problema na naman siya doon. Kasi siya po yung tipong lalaki na alam mo po yung pag nasa magandang bansa ka na, andun yung tenacity mo na ay magpupush ako kasi ang laki ng pera dito. Siya po kasi yung okay lang kahit di mag-overtime, okay lang na may makaaway. Ako na yung nagsasabi sa kanya na alam mo, kung ako'y nasa katayuan mo, sisipagan ko dyan. Kasi ang ganda-ganda ng bansa na yan. Ang hirap makapunta dyan. Pero siya po kasi yung tipo na may marinig lang siya, awayin niya agad yung kapwa niya Pinoy or other nationality. Yung temper niya. Pero ngayon ang nalalaman ko po na hindi maganda yung sitwasyon niya doon. Ang sabi ko na lang, bakit hindi ka magawang tulungan ng babaeng kasama mo? Bakit hindi ka niya hanapan nun? Kung ako sa'yo, sabihin ko dun sa kanya, sorry pero kung ako sasabihin ko sa kanya, karma mo yan eh. Karma mo yan. Walang iya ka eh. Sorry sa word pero yun lang ang gusto kong sabihin sa kanya. Karma niya yun. Deserve Never niya na yun. po akong may sinabi sa kanya. Kung nanonood man siya sa akin ngayon, sorry, teka lang Reyna, pero kung nakikinig lang siya sa akin ngayon, karma mo yun. 'Di ba? Deserve niya yun. Kung ano man yung mangyari sa kanya doon, sana nga magulpi siya eh. Sa totoo lang, gulpihin ka doon, no? Yung mga ganun na nakikigulpihin eh, no? No? Hindi natin wini-wish, pero sana mangyari, di ba? Di ba? Yeah, pero, yun nga rin kanino mo ba nasasabi yung mga ganitong bagay? Kanino mo nakukwento? Gano'n na ba rin kalaki yung mga anak mo? Baka pwede na ba silang kwentuhan? Or may magulang ka ba? May mga kaibigan ka ba? O... Ano po akong magulang. Okay. Yung nasabihan ko po nito is yung superior ko dati na patay na siya. Although alam po nung pamilya ko,
Pero hindi ako ganito makapag-open kasi alam naman nila na, alam ko rin po na sisisihin nila ako na wala naman nangyari sa inyo, bakit ganyan ka doon? Ikaw pa nga may napala doon kasi tinutulungan ka niya, pinapadala ka niya, pero wag mo nang iyakan yan. Sasabihan pa nila na hindi ka naman pangit, bakit ganon, ganyan. Ang hirap po kasi mag-explain, di ba po, na madaling sabihin sa inyo na huwag ka masaktan. Pero sa 7 taon po, hindi naman po buwan lang yun eh. Hindi naman ilang araw lang yun. 7 taon akong naghintay na makita siya. 7 taon po akong muntik na pumunta doon. Sabi ko nga po, sana pala pinuntaan ko na lang para kung lokoy niya ako doon, nandun na ako sa pangarap ko naman sana yun. Kasi po, balak niya talaga akong kunin noon kung hindi lang po talaga nag-pandemic. Hindi sana po nandun na ako kahit niloko niya ako. Pero pangarap ko rin kasi po makapunta sa bansa na yun. Pero dahil ang mahal nga po ng pagpunta doon, hindi ko na lang tinuloy. Hindi, sa akin lang, Ma'am Reyna, siguro mas mabuti na rin na nandito ka. At hindi rin naman natin alam kung anong kapalaran mo doon eh. Di ba? And hindi rin natin masabi, baka hindi rin kayo maging okay doon. Anong magawa niya sa'yo doon? Lalong-lalo na, wala ka sa bansa natin. Di ba? Hindi, at least, ngayon pa lang, sa 7 taon na yon na hindi kayo nagkita na naintindihan mo, di ba? Naintindihan mo na hindi talaga worth it yung binigay mo na love, effort dun sa 7 years na yan. 'Di ba? Kung base dun sa kwento na yan, sa 7 taon na pala na yan, hindi lang ito yung una na niloloko ka niya, ate. 'Di ba? Maraming beses na. Siguro naman hindi ka magiging manager kung hindi ka iisip din, 'di ba? Na talagang hindi na deserve ng 7 years na ipagpatuloy pa at ipaglaban pa yung pagmamahal sa ngayon. And narinig ko rin naman sa iyo na sinabi mo na wala na talaga. 'Di ba? Ayaw mo na. And nile-let go mo na. Ngunit i-email siya sa iyo. Marami namang paraan para hindi mo sagutin yung email eh. Ignore mo na lang. 'Di ba? Yes. Ignore mo na lang. At wag mo ring hayaan na makulong ka diyan, 'di ba? Opo. Tsaka, alam nyo mga kabisyo, sa totoo lang, ito si Rain. Ni tsura talaga, mga kabisyo. Hindi sa ano, pero siguro, although na hindi naman dapat tayo tumitingin sa itsura ng isang tao, pero kung maghahanap lang din to ng iba na magkakagusto sa kanya, ay may magkakagusto. May magkakagusto. Kung maggugusto lang din ha, kung magkakagusto lang din ha, magkakagusto. Bawal lang talaga ako maglabas dito ng picture mga kabisyo, pero mukhang artista po yung caller natin ngayong gabi na to. No? Grabe naman po. Oh, sige, hindi na. Oh, anong dapat ko itawag sa'yo? Ako sa totoo lang naman ako dito. Hindi naman ako pinapagaan ko lang din yung loob mo. Eto, sige, ito ang biggest question ko ngayong gabi na to. Okay lang ba magtanong ako? Opo. Gaano ka pogi itong lalaki na to? Ano itsura? May tsura po na matangos po ilong, matangkad. Medyo malaki yung katawan. Malaki? Hindi ko na po sasabihin. Anong malaki? Ano yung malaki? Ano po yung pangangatawan niya po, Okay, sir? medyo huminto ka kasi. Medyo nawala yung signal ko dito. Malaki. Ano naman po kayo, sir? Sorry. Pero yun nga, malaki pala ang katawan niya, matangkad, matangos ang ilong. Mukhang may lahi, ganun? Hindi po. Pilipino po siya. Ayoko pong banggitin yung lugar niya kasi baka Kilala? Opo. Ah. Kasi apo siya ng politician. Ano ulit? Apo po yun ng naging politician. Sige Rain, maraming salamat sa'yo. Pwede ka na namin ibaba dito. Mahal ko pa buhay ko, Rain. Ganun. Joke lang. Wala akong pakialam kahit apo siya ng politician kung manloloko naman siya. 'Di ba? Ba't natin kukonsintihin yung ganun tao? Hindi natin para konsintihin. Dapat manindigan siya, 'di ba? Pogi-pogi pala niya, pangit-pangit naman pala ng ugali niya. Sana ako na lang nakakuha ng tangos ng ilong niya.
Hindi na ako namomroblema ng ganito. Di ba? Ay, nako. Rain, anong gusto mong sabihin sa kanya? Baka may gusto ka pang sabihin sa kanya. Nanonood siya ngayon dito or yung girl na kakilala mo. Nasabi ko naman na sa'yo, nabasa mo na lahat ng gusto kong sabihin sa'yo sa WhatsApp. Alam ko na sin mo yon. Ang message ko na lang sa'yo is magseryoso ka na kasi hindi na tayo bata. Gaya ng sabi ko, magsumikap ka dyan dahil maraming tao ang gustong makapunta dyan. Ikaw, hindi na lang para sa'yo, para na lang sa mama mo. Basta alam mo na yun. And salamat sa 7 years na pinaramdam mo sa akin na pwede pa lang mahalin yung mga single mom. At sana dun sa 7 taon na yun, sana na-appreciate mo din lahat ng ginawa ko. Okay na yun. Tanggap ko na. At hindi ko sinasabing ready na ulit ako, pero ayoko na. And sana stop mo na yung pag-i-email sa akin. Respeto na lang dun sa best friend mo na ka-live-in mo na. And then, dun sa best friend na tinuturing namin, salamat sa matatamis na payo mo na binigay sa akin. Pero yung tamis na binigay mo dun sa boyfriend ko is nakakalason pala sa relasyon namin. Kala ko tamis ng laway mo ganun. Bang! Ay. Sana, kayo ng dalawa. Yun, salamat. Yun lang po, sir. Wala ka nang I love you gustong banggitin? Wala na? Wala na po, sir. Promise? Parang nararamdaman ko meron. Bang! Meron pa eh. Myself na lang po, sir. Sige na, bitawan mo na. Bilis na. Bang! Kesa ikinikip mo yan, mas mahirap yan. Wala na po talaga, sir. Mahal ko po yung anak ko. Yun na lang po. Thank you, Lord. And thank you dahil naririnig ko yan sa'yo. Susubukan lang kita. Titignan ko kung gaano ka pa rin karopok ngayon. And Rain, alam ko na nasa sayo pa rin ang huling desisyon, nasa sayo pa rin kung ano talaga ang nakikita mong tama at mali sa nangyayari sa'yo ngayon. At itong programa lang naman na to, handa ka lang pakinggan at handa ka lang din samahan sa nararamdaman mo ngayon, Rain. At ako, wala akong karapatan para mag-advise dahil hindi mo naman ako hinihinian ng advice, di ba? Basta handa ako makinig at kung malay mo naman, may tamang tao na dumating sa buhay mo. Malay mo, hindi man sa ngayon, malay mo, kausap mo na pala. Rain. Rain. Yes po. Rain, rain, go away. Come again. Another day. Rain. Yes po. Sana matuto ka na sa 7 years na pagkabigo mo. And may anak ka pala. 'Di ba? May anak ka pala at hindi nyo naman pala anak yon. So, mas maigi na mahalin mo muna yung anak mo, mahalin mo yung sarili mo, at malay mo, mahalin din kita. Rain. Opo. Hindi. Pinapagaan ko lang yung loob mo. Tontuwa naman kayo kapag gumaganito ako, mga kabisyo. Gusto ko lang din samahan si Rain, di ba? Rain, wala ka na bang gustong sabihin? Wala ka na bang anything na last words na gusto mo pang banggitin sa mga tao dito? Wala po. Ganda ng sinabi mo Salamat. kanina. Sige, go. Salamat po sa
pakikinig. At least po, may nasabihan po ako Yes. ng ito po, yung top secret ko po. Siyempre, yun naman talaga ang aming tungkulin na makinig sa inyo. And para lang sa akin, gusto ko lang din na mas pagtibayin yung sinabi mo kanina rin na salamat dahil kahit single mom ako ay natutunan. Alam mo, wag mong lang ako. Wag yung lang ako. Dahil kahit single mom yan, hindi natin dapat nilalang. 'Di ba? Dapat mas minamahal natin na mabuti yung mga yan. 'Di ba? Hindi kayo lang. Hindi kayo lang. At wag niyong titignan yung sarili niyo na yun. Na porket may anak na kayo, hindi na kayo karapat dapat mahalin ng isang binata. 'Di ba? Kahit sabihin natin hindi binata, may karapatan pa rin kayong mahalin ng totoo. Kahit may anak na kayo. Totoo yan. 'Di ba? Salamat po. Oo, at wag mong titignan na ako magagalit, ako high blood din lang ako kung sasabihin mo na single man po ako at hindi ko na po alam kung makakahanap pa ako ng iba at tamang lalaki para sa akin. Kalokohan yun. Kalokohan yun. Alam mo, may deserve ka pa rin na lalaki at kahit sasabihin mong single mom ka lang, ako hindi kita titignan na single mom lang. Dahil alam ko na may darating sa yung lalaki na magmamahal sa iyo ng totoo. Kasi hindi mo alam, malay mo, kausap mo na pala eh. Di ba? Hindi, pero to be honest and kidding aside, makikilala mo rin ang taong kaya kang tanggapin. And isa na rin ito sa patotoo na ang hirap talaga ng magkaroon ng LDR relationship. 'Di ba? Tama ba ako, Rain? Opo. Kasi hindi mo siya nakikita eh. Kahit nga minsan may asawa ka or partner ka tapos nag-i-stay in ka dun sa trabaho mo, ang hirap eh. Kasi hindi kayo nagkikita madalas and hindi maganda yun. Hindi maganda yun. Kailangan talaga nagkikita kayo bilang mag-partner. Yung magkasama nga parehas eh. Wait lang rin. Opo. Yung magkasama nga kayo parehas eh, nagagawa pang manloko. How much more yung wala sa tabi mo? Diba? Yung mga taong gano'n na kapag may pagkakataon manloloko. Matamaan ka sana kung sino ka man. Makidlatan ka, gano'n. Sige Rain, anong sasabihin mo? Na-high blood lang ako, sorry. Yung ama ng anak ko din is LDR din kami noon. Nagpaka siya sa other country. Kaya, sa ano po kasi ako, sanay ako sa LDR. Tumatagal po ako sa LDR talaga. Wala pa po ako nagiging boyfriend na as in yung nakakasama ko po. Wala po. Alam mo, Rain, kung tumatagal ka man sa LDR, 'di ba? Kung tumatagal ka man sa LDR pero hindi kayo nagkakatuluyan, malay mo sa phone patch natin na 'to, magkatuluyan tayo. Hindi, sa personal na makakakilala sa iyo, maging totoo na sa iyo, 'di ba? Saka mas tatagal ka kung galing Pasay yung mamahalin mo. Rain, sana matuto ka na sa mga pagkakamali mo, ha? Ilang taon na ulit yung mga anak mo? 5 po. Oh, 5. Ilan? Isa pa lang? Opo. Oh, wag mo na munang dagdagan, ha? Next time na, ha? Dagdagan. Dagdagan Opo. natin. Opo? Hindi po. Okay. Wag mo dadagdagan, ha? Okay. Anyway, maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa iyo, Rain, and I hope napagaan ko kahit papaano yung loob mo at naiintindihan mo kung ano yung tama mong gagawin, ha? Okay po. Salamat po. Salamat din, Rain, and I see you soon. See you soon. Opo. Salamat, sir. Okay, thank you, Rain. Mga kabisyo, muli minapakinggan na naman po tayong isang story na kapupulutan natin ng aral. Anong bagay kami? Oy, kayo ka mga kabisyo, ha? Hindi ganun yun. Hindi ganun yun. Alam mo, pero sa totoo kabisyo, sa totoo lang, kung ako tatanungin nyo, anong itsura ng kabisyo natin na tumawag ngayon? Siguro, kilala nyo ba si Jasmine Curtis? Kilala nyo yun? Ganon, kabisyo.
Pero, hindi ibig sabihin dapat kong gustuhin. Pinapagaan ko lang at dinadaan na lang natin sa katuwaan dahil nga, syempre, grabe din 7 years na nagsakripisyo isang babae. At syempre, ako high blood ako doon sa mga taong tinitignan lang nila yung sarili nila bilang single parent lang. Yung sasabihin nila, nawawalan sila ng moral sa sarili nila dahil, may anak na kasi ako eh. Yung parang, hindi na sila deserve mahalin ng 100% kasi may anak na sila. Kasi may tinitignan nila parang pagkakamali nila yun. Ay, pangit yun, kabisyo. Wag na yung titignan yung ganun yung sarili ninyo. Kung ano ang nakaraan ninyo, nagkamali ka na, maging maayos ka ngayon sa hinaharap mo. At darating yung deserve mong tao na magmamahal sa'yo. Either na lalaki ka o babae ka man na solo parent. Totoo yan. Kasi kung titignan lang din natin at makukulong rin tayo doon sa pagmamahal sa atin ng isang tao. 'Di ba? Dahil nga tinitignan mo yung sarili mo na, baka pag iniwalayan ko to, wala na magmahal sa akin. 'Di ba? Minsan may mga ganun tayong kapag single parent ka, baka pag iniwan ko to, wala na magmahal sa akin dahil single parent ako. Titiisin ko na lang to. Okay naman 'yan kaya ko naman tong pagtiyagaan pa eh. 'Di ba? Pero hindi rin maganda. 'Di ba? Hindi rin maganda na magpapakakulong ka doon sa mga bagay na 'yon. And lahat naman ng tao dito sa mundo na 'to, naniniwala ako na deserve natin tratuhin ng tama at mahalin ng totoo. 'Di ba? Yun lang yun, kabisyo. Deserve natin lahat mahalin ng tama at totoo. Basta alam mo na hindi ka rin nantatapak ng tao. Diba? Pero kung katulad ka noon, nung caller na kamag-anak daw ng politician, sino kaya yun? No? Ayoko na rin alam yun eh. Diba? Kung katulad ka nyon, kabisyo, na hindi mo naman siguro deserve. Diba? Hanggat hindi ka natututo, hindi mo deserve na mahalin ng totoo. Kasi nga, eto nga, minamahal ka na nga ng totoo ni Rain. 7 years, nagtiis. Diba? Pero nangyari, niloko. Siguro hindi nakapagtiis yung lalaki. No? Tinawag ng, alam mo naman, tawag ng sarili. Sa mga kalalakihan dyan, bato-bato sa langit, matamaan tayo. Anyway mga kabisyo, it's already 12:07 AM na. Magandang umaga sa inyong lahat at maraming salamat na naman po sa isang panibagong episode ng ating Top Secrets at napakinggan na naman natin ang kwento ni Rina. Tingnan mo, makakalimutin ako, hindi ko na tinandaan kagad yung pangalan. Yan ang sinasabi ko sa inyo, ganyan ako katindi. Hindi ko na tinatandaan kasi nga tayo ay makakalimutin. Anyway, maraming salamat sa inyo and big shoutout and don't forget to follow 90.7 Love Radio Facebook page at syempre wag nyo rin kakalimutan na i-follow ang aking nag-iisang TikTok page na Titan Jello, mga kabisyo. Ayan na, pinopromote ko na sa inyo kahit nag-overtime na kami dito. And syempre ang aking Facebook page din na Titan Jello para lagi po kayo updated sa aming mga ilalabas na mga videos, mga kabisyo. At syempre sa Spotify po, don't forget to support ang ating Rocky Secret File. Nasa number 10 po tayo ngayon ng Spotify. Yes, mga kabisyo. Kaya suportahan nyo lang po palagi ang Rocky Secret Files, mga kabisyo, dahil may mga kwento po kayo dyan nakapupulutan nyo ng aral at talagang makaka-relate din po kayo, mga kabisyo. At bukas po, syempre, mga kabisyo, kompleto na ang partner na magkasama simula 9 to 12 midnight, si DJ Rocky at nag-iisang Titan Jello. Bukas yan, mga kabisyo, abangan nyo yan. At yun lang, mga kabisyo, maraming salamat sa inyo. Keep safe always and God bless you. Muli, ako nga pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.